Ay, si Gilbert nga pala ito. Papakita ko ulit yung parang pag-ano ng pagkain ng kulasiman para sa mga ibon. Kanina pinakita ko na yung paghugas, ano po. Ngayon, bibigyan naman natin ngayon yung fibra pinch para makita nyo. Kailangan hugas na hugas po yan, ano po. Kasi minsan may mga hayop din yan. Baka makasama sa ibon. Ano po, ayan. Hugasan nyo lang mabuti bago ibigay sa ibon. Bibigyan ko sila ngayon para pare-pareho sila magkaanak-anak. Yan po. Ayan, nakatakip yung mukha ko kasi ano ngayon, di ba, Warren? Ano pa ngayon tayo, under pa tayo ng COVID. So, kailangan pakita sa kanya naka-cover ang mukha mo. Okay? Ayan. Gawasan na lang mabuti. Para hindi maano yung mga ibon. Okay. Papakita ko ngayon sa inyo, no? Wala na kasi, nag-entak na ibon ko. So, bibigyan ko lang ito. Ayan, pagbigay. Kakain yan. Bigyan tayo. Mamaya kakain yan. Ayan. Okay. Yan eh ha. Puka pa tayo, bibigyan pa natin. Medyo malalaki dapat eh. Para po siya ng ibon. Galing ang camera naman ito. Raven. So, pakita eh. Nakahubad ka eh. Ganyan lang po. Ugasan natin. Ang galing ugat. Malambot, pakunin natin para madali na makain. Yan, ganyan po paghugas. Alam, malinis. Hindi na kasi alam, nasa gilid lang po kasi ng bahay yan. Po yun. Kulasiman. Pagbigyan natin. Oo na. Nakakain yung mga yan. Yan lang pagbigay niyan. Kulang pa pala po. Ayan. Kaya po pa tayo. Konti para sa ibaba. Ayan. Malambot gusto nila yun eh. Malambot. Pwede rin kayo magtanim nito kung gusto nyo. Kumuha kayo ng meron sa may gilid nyo. Lagay nyo sa paso. Pwede yan. Hugasan nyo muna mabuti bago ibigay sa mga ibon. Yan. O yun. Bira dito. Yan. Para painin nyo. O sige po, ako yung nagpapaalam na. Mga pulis ko si Kuya Gilbert. Bye!